Hello everyone! Kung bago pa lang kayo dito sa ating channel, mag-subscribe na kayo at i-hit ang notification bell para lagi kayong updated sa mga balitang napapanahon. Welcome po sa Durst TV Update. Panibagong balita na naman ang ating pag-uusapan sa so update natin na ito. So kung inyong matatandaan kanina, naglabas tayo ng update po ng tungkol sa official statement or announcement ng Tape Incorporated. So marami po kasi ang naghahanap Asan yung statement ng GMA Network, no? So, mamaya, pag-uusapan natin yan kung ano ba yung statement na binigay na GMA Network at ano pa yung follow-up statement nila at kailan ito dapat abangan. So, mamaya, tatalakayin po natin ang tungkol dyan. Ibabahagi ko lang sa inyo itong write-ups ng PEP. No, sabi dito, tinapos na ng Tape Inc. ang pag-ere ng kanilang non-time show na Tahan ng pinakamasaya sa pagitan ng isang statement kinumpirma ng tape na hanggang ngayong araw na lamang March 7, 2024 sa ere ang non-time show. Tumagal lamang ng walong buwan sa ere ang Tahan ng pinakamasaya pahayag ng tape, it is with heavy heart that uh, we inform our televiewers that our non-time show, Tahan ng Pinakamasiyaw Kapuso Network GMA7 will no longer be on air. Effective March 8, 2024. So, bukas po yan. Taping extend its profound gratitude to home network jimmy 7 for a long and fruitful partnership jimmy 7 kind consideration and understanding of the company's unwanted circumstances have been instrumental in helping the company in this Transition. Despite our best efforts to save the show, both parties have reached a mutual agreement to finally call off the show. So nagkasundo ang uh, both parties na ganito ang maging desisyon, na itigil na lang ang tahanang pinakamasaya sa pag dyan sa GMA7. No? So the loyal viewers, esteemed hosts, supportive advertisers, hardworking crew, and the dedicated employees who have been with us from the beginning, from the longest running non-time show, It Bulagadao, to the present, tahan Tahanang Pinakamasaya. Our sincerest thank you and optimistic see you again. So meron po silang sinabi dito sa hulihan na see you again. So muli po silang magbabalik at ang uh, marahil, ang tinapos lang po ay yung programa nila na tahan Tahanang Pinakamasaya. Pero syempre ang tanong dito, paano po yung mga employee nila na inalis dito? No? So yan ang tanong, ano ang mangyayari sa mga employee na nawalan po ng trabaho? No? Ayon pa dito, maraming salamat God bless Tape Inc. Family. Naghinala ang mga maraming netizen na may malaking problema ang kinakaharap ang noon time show dahil sa nadiskubrin lang pagkatapos ng live streaming ng tahanang pinakamasya ng March 2 Sabado e eh na nawala na ito sa Facebook account ng Tape Inc. Dito na nagsulputan yung espekulasyong baka mawala na ito sa ere matapos mapabalitang may utang di umano ang tape sa GME7 na umabot na halos 800 milyon. Simula ng lunes March 4, Hanggang ngayong Webes March 7, replay na ang napapanood sa time slot nito. So makikita po niyo dyan, wala po na statement ang GMA Network pero ginawan po nila ng write-ups itong nilabas na statement ng Tape Inc. At ayon nga dito sa ating nabasa, hindi ko nababasahin yung kabuuan ulit ng statement ng Tape Inc. Kundi ang babasahin lang natin ay yung inilabas na statement ng GMA. Sabi dito, GMA Network would like to thank Tape for its an valuable contribution to non-time programming for the past decades, which Filipino will surely remember for many years to come. The statement read, maraming salamat, Kapuso. So, hindi pa po yaan ang official na statement ng GMA Network. Kasi ayon nga po sa inilabas ni Nelson Canlas uh, with the GMA Network, tinag niya po, tahanang pinakamasaya, nagpaalam na sa GMA sa isang statement, nagpasalamat ang Tape sa mga sumubaybay, tumulong at naging parte ng programa. Ang kabuang detalye mamaya sa 24 oras. So meaning nito, sa 24 oras po ilalabas ng GMA7 ang kanilang statement. Kasi ngayon, Tip lang po ang naglabas ng statement nila na kung saan nagpapasalamat sa mga advertisers, sa mga viewers sa Tumangkilik and then sa GMA Network na siyang naging tahanan po nila. So nagbasa po tayo ng komento dito sa post ni Nelson Canlas at ito po yung nabasa natin. I-share ko yung iiba sa inyo ha. Sabi ng isa dito, kung hindi siguro sila naging matigas at nagpaka-pride Bow TVJ and tape, siguro until now tuloy pa din ang itbulaga sa GMA7. Good luck, tape. Yes, agree ako sa naging komento ng netizen na to. Sabi pa ng isa dito, sorry for the jobs na nawala but happy at wala na tape sa GMA. Kawawang mga displaced employees, paano na yung di di umanong utang ng Tape Inc sa GMA 7 network na 800 million sana masagot din itong issue yan po ang uh, komento niya na siyang may point paano nga naman yon pero alam naman natin ang GMA di ba mauhusay po yan at alam nila kung paano po nila makukuha yung 800 million na yan sa Tape Inc and ayon pa dito ipapasok ang Showtime dito moral of the story never claim what is not rightfully yours good luck Tape Inc so ayan laki ng utang Laki pa ng advance sa mga sponsors. Solid na tunay na Itbulaga TVG kami. Ayaw namin sa PIC Bulaga. Tapos, share po ng isang netizen itong picture po ni Halosos na kung saan ay may caption na ganito. Basahin natin na ha? They have always been a part and will always be a part of Itbulaga. So kahit balik rin natin, hindi sila pwedeng mawala sa si Itbulaga. And Itbulaga cannot live without TBJ. Ayan ha. And I think personally, may opinion also that TBJ cannot live without Itbulaga. No? So siya na ang nagsabi, si Bulit Halosos, na ang Itbulaga ay uh, hindi pwedeng mawala uh, hindi sila pwedeng mawala sa Itbulaga kahit pag bali man ang mundo. So ayan ang nangyari sa kanila, 'yan ang nangyari sa kanilang show nang Wala ang TBJ, no? Hindi po tumagal. Ay naman dito sa isang nag-comment kung nung una pa lang di na nila. Tay pilit kunin ang title na Itbulaga sa halip Nag-isip ng ibang title ng programa baka tinangkilik pa sila. Gusto kasi bigla ang tagumpay na alam naman ng lahat na hindi sa kanilang itbulaga. Ayan, tuloy kawawa yung ordinaryong maliliit na manggagawa. Yung may-ari ng tape, mayaman na yon. Yung mga artista, may iba pang mga show. Eh, yung iba, yung GMA naman, alam naman nila mula noon pa may featured episode pa nga sa KMJS noon ng TBJ It at kung paano nagsimula ito nagmula pero di man lang sila pumagit na. Sa gusto ng TBJ at tape hanggang sa ayan, umabot sa ganito. Sana matulungan yung mga nawalan po ng hanap buhay. Yes, hopefully ay magawan po ng paraan yung mga nawalan po ng trabaho dyan sa tape ink. So, kung unong-una lang sana, di ba, uh, nagawa ng paraan ng GMA na magitan sana sila, hindi sana sila problema ng napakalaking ganito ngayon sa kanilang time slot, di ba? So, sana, yun yung trabaho ng network, di ba? Pag may nag yan sa bakuran niya, dapat pumagit na ka ng sa ganun, hindi na lumaki pa yung issue. Kasi ikaw din na network ang maapektuhan nito pag ito ay lumaki ng lumaki like ngayon damang dama po nila yung epekto maging mga executive nagkakagulo at hindi na magkasundo kung anong ipapalit na noon time show